Graphic pa Oh, magsimula na ako. Sorry naman. Bangag kasi, bangag. Yan, hello guys. Live tayo sa Roshanikra. Tama tayo ng Roshanikra. Yan. Tapos pupunta kami sa kuweba ni Adan tsaka ni Eva. Huwag naman. Bad yun umaga eh. Dok, sa mga nakikinig po, parental guidance po. Ano lang po yun, pang comedy section lang. At nag-umpisa ka pala, nagreklamo ka na. Hindi, ano rin po to, pampabawas ng taba. Yan, makasama ko sa trip guys, yan sa TG. Yan ang ano namin, yan ang sponsor namin ngayong araw. Daming pine tree. Pala lang. Si Joyce? Kasama yun si Joyce. Tropa pips pala to si Joyce? Tropa pips pala si Joyce eh? Nakalabas-labas ka naman ng oras na. Oo, pero iba pa din yung day. Ano kasi na nga siya. Hindi na siya or hindi rin? Hindi naman. Pero hindi na siya kapagising ng ano kasi naka-diaper na siya. So yung anak yung ayun kasi ayaw nila. Parang blessing in disguise na kaya yung pagkakataon. Kasi baka may ano ka para. Ano te? Wala man te? Kasi isang ano lang naman te, records lang yun. Patulog lang tayo. Pero nakatulog ako kung anti-allergy. Doon ako nakatulog. May effect kasi siya doon nakatakin ka. Kaya ininom ko yun nakatulog. Oo, tapos kasi. Guys, napakataas na view guys. Explain mo guys. Explain natin. Yan. Mauna ka nagpaplug kayo. Hindi, kayo mauna. Kasi kayo ang tour guide eh. Hindi ka. Sa Ate G siya yung ano natin. Tour guide natin. Yan. Yan, Roshanikra guys. Ito yung boundary between Lebanon and Israel guys. And on this part guys, makikita guys yung Kesset Cave. Makikita guys yung napakagandang value. Bawas-bawas din ang taba pag may time. Bawas-bawas ang calories. Tinanong ko yun sa alaga ko, ito yung Roshanikra eh. Sabi niya yan yung boundary na ano eh. Lebanon at Israel. Yun ang tawag sa lugar na yun, Roshanikra. Rosh is head. Huwag kayong mag-alala, tatawag po agad si Ate Jun para may nurse tayo. Si Joyce. Galing ako magpaalam. Tigat. Try ko nga gumawa. Ikaw yung kukunin kang midwife. Dito ka. Paano na po kung susundin ng mga pinagsasabi ko, bad po yun. Joke lang po yun, joke lang.
masarap yung... Kaya nga. Hindi pa masakit yung init. Ay, daan ako. Tapos na ako. Ayoko na. Eh? Sige natin. Try natin mag-pilitan na to. Sa dance. Jari ko na siya. Overnight. Advice po sa mga wag po magdala ng jowa para di pa kayo malungkot. Dito lang. Sante yung kuweba ni Adan. Di sabi ni kasi nila doon daw unang nag-ano yung ano eh. Doon ata sila tumira sa Adan tsaka sa Ira. True ba na? Sa Sangkid yun. Doon sila unang nagparami. Uy, dahan-dahan na, hawak-hawak. Dili de? Sa Keshet Cave. Yan, nature resort to guys dito sa part ng Israel, sa north side ng Israel. Found, malapit sa Nahariya. Yan, north side ng Israel guys. Yan, kita nyo yung napakagandang rock formation niya guys. Yan, ito yung makasama ko mga trippers. Yan. Yan sila. Gusti, saan mo maganon? Ano nagsarili? Tayo. Nang tayo. Yung isang part pa ng Keshet Cave guys. Ito yung napakagandang yan guys, rock formation guys. Itong part ng Keshet Cave guys. Yan. This is can be found in sa boundary ng Nahariya and Israel and then Lebanon. Kasama ko mga trippers guys. Sobrang saya guys, sa first time ko dito guys sa northern part ng Israel dito sa Keshet Cave. Guys, napaka-tripper sa nag-enjoy guys. Yung basta karamihan sana dito guys, mga first time pa lang din nila dito guys sa Keshet Cave.
guys, and then napakagandang greenery dito, greenery side side dito sa part ng Israel guys. Sobrang saya guys. I enjoy. Relax. Ito yung rest namin guys.